Hello again mga lovelies, mga mamshes out there! Welcome back sa ating channel. For today's vlog, mayroon tayong gagawin na napakasimpleng pagkain. Isa po ito sa paborito kong pagkain. Ito po ay ang pancake. Yan. So, this is Briella's version of homemade pancake. So ano-ano ang ating mga kailangan sa ating paggawa ng ating homemade pancake? Of course, ang ating main ingredients ay ang ating flour. Ayan. Hindi ko na siya nilagay sa lagayan para diretso na sa mixing bowl natin. So this is 1 kilo. 1 kilong flour, and of course, egg. Ayan. So, depende sa inyo kung ilang egg ang idadagdag niyo para mas masarap ang inyong pancake. And, of course, ang ating calumet. Calumet. Ayan. So, sa 1 kilo is gagamit tayo ng 2 sachet ng calumet. Kailangan din natin ng margarine. Star margarine. Ayan, kailangan natin to. So, pwede, hindi ko nalalagyan. Sa mga ibang napanood ko, nilalagyan nila ng asin yung kanilang pancake. Pero, dahil meron tayong margarine, ito na ang ating magiging asin. And, ito na rin ang ating gagamiting pangmantika sa ating pagpiprituhin na natin ang ating pancake. And of course, ayan, sugar. And 6 cups of tubig. Yan, 6 cups of water. Dagdagan natin yan mamaya. And we want to make our pancake healthy naman para hindi lang siya pure na pancake. So, naisip ko na lagyan ko ito ng mahiwagang carrots. So, ang version na ito is pancake, homemade pancake with carrots. With carrots. Ayan. So, mga mamshies, mga lovelies, yung saktong sukat po ng ating gagamiting mga ingredients ay nasa inyo na po kung ano po ang gagamitin yung saktong sukat. Sa akin po kasi, gusto ko po siyang timplahin lahat para naka-ready na po siya kung gusto naming magluto. Naka-ready na siya, naka-ref na lang po siya. At kung gusto naming magluto, natimpla na siya. Ayan, kaya 1 kilo po ang gagawin kong titimplahin kong pancake namin. Ayan, so I'm so excited na gawin and i-mix ang mga ingredients na ito. Kaya samahan niyo ako mga mommies and lovelies. Ayan, so hugasan natin ang ating carrots na idaragdag sa ating pancake. Hinuhugasan siya ni Kuya Ethan. Ilagay na natin ang ating flour sa ating mixing bowl. Idagdag na rin po natin ang ating baking powder.
baking powder. Dagdag na natin ang ating sugar. Sa mga mamis, kayo na rin po ang magtansya kung gaano po katamis ang gusto ninyong pancake. So, pwede po muna kayong mag-try. Kapag na-mix nyo na po lahat, i-try nyo po muna. At tikman ninyo kung ayos na sa inyo yung tamis ng inyong pancake. Pero kung hindi po, at gusto nyo pa po ng mas matamis na pancake, ay maaari nyo pa pong dagdagan ang inyong ng asukal. Yun. Atin nang idagdag ang ating mahiwagang itlog. Siyempre, hindi ganito, ha? Ayan, so ibabat na natin ang ating egg mismo sa ating mixing bowl. Sige, bat it, baby. Be careful lang kasi yung kanya. Kailangan na natin siyang i-mix. Yan, so dahan-dahan lang sa ating pag-mix para hindi lumabas yung flour. So habang minimix po natin ang ating itlog sa ating flour, maaari na po natin siyang dagdagan ng water. So sa 1 kilo na aking gagawing pancake, daragdagan ko siya ng 6 cups of water. Pero kailangan natin siyang tansyahin dahil titignan natin kung gaano yung kalapot ng ating magiging mixed flour. Okay, so dagdagan na natin siya ng 6 cups of water. Haluin lang muna po natin ang ating pancake. So, ang main goal po natin is dapat madurog ng mabuti yung ating flour para hindi po siya namumuo. Dapat wala na pong namumuo na flour sa ating mixture. So, ayan mga mommies, mga lovelies, nakuha natin ang ating aim. Ang ating goal na dapat ay wala na namumuong flour. O, diba? And para sa akin, sakto na yung lapot ng aking pancake, mixture ng pancake. Ayan. So, hindi ko na siya daragdagan ng tubig. So, ang nilagay ko ulit is sa 1 kilo ng flour. Ayan, nagdagdag ako ng 6 cups of water. Yan, kita niyo mga lovelies. O, diba? Ang ganda ng pagkalapot. Yan. Mix na natin. So, ginagawa po ni Kuya ang ating ilalagay na carrots sa ating pancake. Ayan mga mamis, dagdag na natin ang ating nahiwa-hiwang carrots. At syempre, kailangan ulit nating haluin ang ating mixture. Kailangan natin haluin ang mixture. Wow! Yummy! Ayan, mga mamis, ready na tayong lutuhin ang ating pancake. So, mag-try tayo. Tapos, titikman natin kung sakto lang ang timpla
baka kulang ng asukal at kailangan natin siyang dagdagan. So tara, samahan niyo akong mag-prito. So magta-try na tayo ng ating pancake. Magpainit na tayo ng ating kaldero. Lagyan na natin ng margarine ang ating cooking pan. So magiging mantika natin. And maglagay na tayo ng ating pancake. Kailangan makita natin na mayroon siyang bubbles bago natin siya babaliktarin. Yan na ang ating pancake, mga mommies and lovelies. Ayan, so nakikita na natin ang mga bubbles, so pwede na natin siyang baliktarin. Bakit so ako ng so sa aking vlog? Ang dami ko na atang nasabing so. Ayan na mga mommies, at mamaya titikman na natin kung ano ang lasa ng ating pancake. Titikman na natin. Eto na mga mommies, ang ating finished product ng Briella's homemade pancake. Ayan na siya. And ito po ang aking kakainin for tonight. At samahan natin syempre ng kape na mayroong gatas. Ayan. Muli mga mommies and mga lovelies, maraming salamat sa panonood ng ating video ngayon. At kung nagustuhan mo ang ating video, ang ating vlog, please don't forget to subscribe and pa-click na rin po yung notification bell para ma-notify ka pa sa ating mga videos na parating. Ayan, thank you so much. I love you, loveless, and mga mommies out there. Bye!